Yob, kanya mananine, pangat galunggong. Tara, so paano kung magluto? Ilalagay na natin yung ating galunggong. Yung galunggong natin, 1 kilo to. Ilagay natin sa ilalim yung malalaki. Maganda, ilatag na natin lahat. Lagyan na natin din yung ating kamatis. Yung ating kamatis, 4 na malalaking piraso to. Maraming kamatis, mas masarap. Then, sunod natin yung ating sibuyas. Tapos yung ating luya, yung ating green chili, ground black pepper, yung ating salt, at yung ating calamansi juice. Yung calamansi juice natin, 10 piraso to. At yung chicken powder natin, lagyan na natin ng tubig. Tapos pakukuluan natin ito ng 20 to 25 minutes. Takpan natin. Balikan natin mga 20 minutes or 25 minutes. Check na natin yung ating pinangat na galunggong. Pangat galunggong. Oh. Ayan, tikman natin. My God, ang sarap. Ngayon, luto na to. I-prepare na natin para mag-dinner na tayo. O Yob, tatanggihan mo ba to? Ewan ko na lang sa'yo. So, eto na yung ating finished product. Thank you for watching. Please subscribe and like and share.